channel. It's Weeko. So for today's video, gagawin ko tong look na to. And ito yung wedding guest makeup look ko. Sobrang easy lang nito, kaya let's start with the video. So start muna tayo dito sa Evian facial spray para lang ma-hydrate yung skin natin and para maging fresh looking yung face natin pag may makeup na. So spray ko lang to sa face ko. Ang sarap nito sa face. Ang refreshing. After matuyo ng konti ng facial spray, maglalagay na ako ng concealer and yung gagamitin ko is from the Saem, yung Cover Perfection Pot Concealer, and this is in the shade number 1. After ko mag-concealer, isaset ko na siya using this MAC powder. And this is the Light Plus Mineralize Skinfinish Natural. And hindi ko alam kung anong shade nito, pero ganito yung itsura niya. Maglalagay muna ako ng bronzer and nose contour kasi sobrang white na ng face ko para lang ma-balance. And yung gagamitin ko is from Miniso. And ito yung Tone Correcting Pressed Powder. Nasabi ko na ba na dupe tong bronzer na to sa Benefit Hula. Pero mas light lang to. Pero parang same. Then, for the brows, ibabrush ko muna siya para nasa isang side lang sila. And yung gagamitin kong pangkilay is from BLK. Ito yung Universal Brow Stick. So, may pencil and mascara na to. Gagamitin ko din yung mascara na kasama dito. Since wedding guest lang naman tayo, dapat simple lang yung makeup look natin, kaya huwag tayo masyadong pabida-bida. And yung gagamitin ko naman sa eyes ko is yung sa Careline, yung Starlight Eyes. And this is in the shade 203 Pegasus. For my crease, gagamitin ko tong Maybelline Total Temptation Palette. And itong shade yung gagamitin ko. And then, dahil simple lang yung eyeshadow natin, maglalagay rin ako ng false eyelashes. Pero yung natural looking lang na false eyelashes, katulad nito, na nabili ko sa Divisoria. 100 lang ata to. Nalagay ko na yung false eyelashes ko, and yung ginawa ko is nagpatong ako ng dalawa para mas full siyang tingnan. And ang ganda ng effect niya kasi parang lang akong naka-eyelash extension. And maglalagay na ako ng mascara kasi parang hindi dikit yung natural lashes ko sa false eyelashes. And yung gagamitin kong mascara is from Maybelline, yung Total Temptation din, pero yung color blue. For the blush, yung gagamitin ko is from Bilena. Ito yung collaboration ni Kris Aquino sa Bilena. And this is in the shade Lasting Love. For the highlighter, yung gagamitin ko is from Blythe Cosmetics. And ito yung Stardust palette. And yung shade na gagamitin ko, and yung shade na gagamitin ko is itong nasa gitna. For the lips, I'm going to use this Happy Skin Shut Up and Kiss Me. And ito naman, collaboration ni Heart Evangelista sa Happy Skin. Parang nude lang siyang shade. Lalagay ko na lang sa description box yung shade nito.
ganda nitong shade. Pwede na kayo mag-stop sa ganitong look, pero maglalagay pa ako ng lip gloss, and yung gagamitin ko is from Happy Skin ulit. And ito ulit yung collaboration ni Heart Evangelista sa Happy Skin. And ito yung cooling lip gloss. And then, isiset ko na yung makeup ko using this facial spray ulit. Habang pinapatuyo ko yung facial spray, mag-hairstyle muna tayo. So, i-cut nyo yung hair nyo sa half. Tapos, kung may bangs kayo, ilabas nyo yan. Kung wala kayong bangs, putulin nyo. Joke lang. So, ito yung bangs ko. Habang bangs. Nilagay ko lang siya dito sa side. Tapos, kukuha ako ng hair dito. Pag nakakuha na kayo ng hair, next yung kukunin is hairpin. Yan. And then, ganun din yung gagawin nyo sa isang side. And tada! Yan, may hairstyle na tayo. Pwede nyong kulutin yung hair nyo para mas may effect. Dahil tinatamad na ako magkulot, okay na yan. And we're done with the wedding guest makeup look. Hope you guys enjoyed this video. Give it a thumbs up if you did. Subscribe for more and see you when I see you. Goodbye for now. Bye!